يا ولد طب جوه يا ولد ايش اسوي؟ لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا على عاد خير علينا لا اله الا الله I might send more than just a special envoy to do the talking. Kung may masaktan, then we'll just have to move physically, not only verbal. What it would consist of, I cannot, as of now, tell you. But we have asked the Department of the Defense to study on how they would make their way out. Before, a few weeks back, si General Villabende lang ang ating pinag-uusapan. But now, we are dealing with the crisis in Iran and Iraq in particular. Ano ang ginawa na ng inyong grupo? Ma'am, una po salamat po sa inyong oras. At ang ARLYN OFW naman ever since po for the longest time, nandiyan po yung organization na yan because it is an organization composing of so many Filipino communities worldwide. So, yung sa tanong niyo nga po, nakakalungkot lang po kasi unang-una yung kay Jenilyn Villabende na dapat po sana to ay maiwasan na. Kasi nga po, as early as 2016, we already advocating and push and we are the one who At saka nanghingi siya ng tulong di ba? Nakapaghingi ng tulong. Opo. Noong 2016 parang walang tumugon. Nag-file po tayo ng resolution na itigil na muna yung deployment sa Kuwait. Prior to that, from the previous administration din, masyado na rin po kami bukal at maingay sa pagpapatigil ng pagpapadala ng mga domestic workers sa Kuwait. Kasi nga po, in the absence of labor bilateral agreement, kung matatandaan nyo, Ms. ARLYN, it was only this year na nagkaroon tayo ng formal memorandum of understanding, not even a bilateral agreement. And pinanganak yung MOU between Kuwait and the Philippines just because may namatay. May mga series po ng incident din. Yung matatandaan nyo po, yung mga 7 reported suicide na mismo ang presidente nagalit. Siya mismo nag-impose, not even the Department of Labor, DFA, who imposed the partial deployment ban na nauwi po sa total deployment ban nung namatay po si Joanna Di Mapilis. So, karahasan po yung naging bunga, kaya tayo nagkaroon ng Memorandum of Understanding. Nakasaad po dun sa mga provision na yun, unang-una ay dapat merong proteksyon ng ating mga domestic worker, nasa between 8 to maximum 12 hours per day ang kanilang trabaho at meron silang mandatory rest or day off sa loob ng 1 linggo at meron silang marangal na tulugan at maayos na pagkain. Ang kasunduan, ang Memorandum of Agreement ay sa pagitan ng Pilipinas, pamahalaan ng Pilipinas at ng Kuwaiti government. But in the past, it was identified or ascertained na yung involved Opo. na na parang oppressor, the other party na nagmalupit sa ating kababayan ay hindi Kuwaiti national. I'm stressing that because may nakausap ako na OFW, former OFW na sinasabi na ang pagmamalupit daw sa Kuwait ay hindi perpetrated by Kuwaiti nationals but other nationals living in Kuwait. Is that a factor? Pero hindi po totoo yun Kasi unang-una, the owner of the visa is a Kuwaiti na pinasa siya sa isang Syrian at saka Lebanese na national. So yun lang is a violation na. Yun nangyari kay Joanna Di Mapilis. Kaya nga po... Pero ang nagmalupit sa kanya, hindi Kuwaiti. Hindi po. Kasi first of all, yung last employer, the last known employer niya is yung Syrian at Lebanese national, yung hinihinalang pumatay sa kanya. Anyway, yan din po ang problema natin sa Kuwait yung ang pangit nga ng terms na ginagamit binebenta. Ibig sabihin, binenta ako sa ibang employer which is galit na galit ang presidente. Parang slave mentality. Yes, exactly. So that's already a violation of contract, especially sa POEA. So, ang nangyari po doon sa Memorandum of Understanding natin, dapat nga, within immediately... Walang nangyari because of this. Not only this, ARLYN.
lumalabas na baliwala yung MOA. Yes, hindi lamang to. Unang-una, dapat create yung joint monitoring committee between Philippine government, Kuwaiti government, involving the private sectors, especially mga recruitment agencies, so that they can better protect and monitor. Yun ang hindi nabuo hanggang ngayon Dapat napaka-importante nun. So, nung dumulog sana si Jenalyn sa kanyang recruiter dito sa Pilipinas, at yung recruiter naman ay nag-abiso rin sa Polo, at hindi naman nila kayang kunin si Jenalyn sa employer because of the kapala system, existing policy of that country. Ang nangyari po, dapat kung nabuo yung monitoring committee na yan, which is involved sana dyan ang local authorities, police, and including the Ministry of Foreign Affairs or Ministry of Labor, sana natugunan yung problema ni Jenalyn. Hindi sana siya namatay. Ang tanong at this stage ng kaso ni Jenalyn, ano pa ang magagawa ng gobyerno ng Pilipinas at ng kasunduan sa pagitan ng dalawang gobyerno if and when cases like that happen? Kaya nga po, ang sabi namin, Ms. ARLYN, bakit kailangan mo na naman mag-hearing-hearing, di ba? Magkakaroon na naman ng circus. It is a fact that there was a violations of MOU. Right after we signed it, merong na-report, which is Constancia Lago Dayag, which is yung natagpo ang patay sa loob ng kwarto at merong nakita ang kukumber sa kanyang maselang parte. So, bakit hindi doon pa lang, it's already a sign of na, teka muna, meron na namang kaharasan. And there are hundreds of distressed worker na tumatakbo araw-araw sa ating embahada. Sana, ang ginawa po ng post, mandate nila yan, tulad ng Polo, OWA, or embassy natin, gumawa sila ng inventaryo. Ilan ba, sa ngayon, halimbawa, 300 ang distressed worker natin na nasa loob ng bahay galingan natin. Ano ba yung mga kaso? Hindi pagbigay ng passport, hindi pagbigay ng tamang sahod, hindi pagpapakain, hindi pa sa ibang employer. So, yung inventory mo, yung listahan mo yun, kung ibabangga mo yun sa mga provision ng Memorandum of Understanding na pinirmahan nung May of 2018, it's a direct violation. Dapat... violation, pero anong magagawa ng Kuwaiti government? Hindi po, wala pong Kuwaiti government. Dapat, yung polo natin, nag-recommend na dito sa Pilipinas, sa HQ, sa Department of Labor na, teka muna, marami na mag-violations from the provisions. Pero hinahayaan nilang lumobo ang deployment. Ngayon, ang nangyari, may namatay na naman, kaya taranta na naman tayo, di ba? We're always reactionary. So, anong dapat ginawa, no? Nag-total ban ka agad? We would have avoided that kung right after, within the 6 months, nagkaroon sila ng inventaryo, nagkaroon ng initiative, yung mga labor attaché daw na, teka muna, marami na naman tayong mga runaways dito. And this is a violations of these following provisions. Let's recommend a moratorium. Hindi nila nakita yung red flag. Wala di ba? So, dapat talagang dapat makita talaga to ng mahal na presidente natin. Sipakin natin to. Kasi you would have avoided that yung mga maltreatment incident, di ba? Ilan ang namatay? Right after we signed that MOU, meron tumalon sa building, di ba? Bali yung dalawang pa. That was also in Kuwait. Halos araw-araw may lumalabas sa mga social media. There's really something wrong that this country cannot actually provide the full protection to our workers, especially the domestic workers. Si Jenalyn ay isang OFW lamang na ngayon ay pinagtuunan na naman ng pansin, pero dahil patay na, kumbaga parang too late to help her and to do something about her problem. Pero ngayon, ang gobyerno natin ay naharap sa mas malaking problema. I'm referring to the crisis in Iran and Iraq. So, what ito have you rin po found out? kasi Ms. ARLYN ang kinakatakot natin. Kasi based on experience, I was there during the Gulf War in 1990-1991. Napakahirap po talaga, nakakatakot. Kung mapasok kami sa company namin, may bit-bit kaming gas mask kasi Saddam Hussein was threatening na magpapalipad siya ng gas mask. Pero during that time, if you will compare it today, mas delikado ngayon. Kasi during the Gulf War, walang presence ang US military bases in any of those Middle East ngayon, countries. nasa Iraq sila. Hindi lang po sa Iraq. Lahat ng bansa sa Middle East, sa Saudi Arabia, meron silang Jordan. 5. Sa Kuwait, meron silang 8. Sa Qatar is the biggest US military.
base. Tapos andyan din po ang Oman, meron din sila sa Jordan, andyan ang Israel, andyan din po sa loob mismo ng Iraq, which is the region of Erbil, nandyan yung Assad Air Base na pinupuntirya na po ng Iran. So, sabi ng Iran, nung nangyari yung kay Soleimani, yung general na pinatay, na gaganti kami. Na it's not even Si conventional. Soleimani, ang grupo niya ay 1998 pa, pero kailan lang, ngayon lang nagkaroon ng response ang Amerika sa kanya. Bakit sa Parang tingin mo? most of the... He was tolerated, if that is the right word or the right term, for so many years. Meron din ko po kasing mga instances na kumampi siya sa campaign ng Amerika. Tapos, pero Alay, sa madaling salita. Nag-alay siya, tapos meron din siyang kinampihan na kalaban ng Amerika. So, ibig sabihin talaga, siya yung tinatawag na Napoleon, modern day hero warrior ng Iran na nag-ooperate overseas around that region, di ba? So, I don't know, wala po akong exact data kung ano yung naging rason. Pero, the fact that he was killed by a US drone, it's a call Specific for, target, sabi nga po ng Iran, this is a act of war against them. And then, historically, this is the first time then, I think, for the longest time, the last time that Iranian government raised a red flag dun sa pinakamalaking mosque nila was long time ago. I think that was Iraq or Israel war pa. Pero, ang nangyari po ngayon, so they are ready for war. And isa pa po yan, yung mga bansa na yan, marami po tayong Pilipino. Saudi Arabia, we have something like 1,020,000 based on the recent data, di ba? At lahat po ng marami rin tayong Pilipino na nagtatrabaho sa mga oil facilities, refinery. Yung number ng there is a confusion on the number of Filipinos in Iraq and in Iran. Sabi sa datos ng DOLE, Department of Labor and Employment, an estimated number of 1,200,000. But you're telling me it's more than that. More than that po. Kasi, More than that meaning how many? I think twice of that. Kasi, 2 million plus. simple lang po, if we will going to search it on Google, the number is totally different because their data is coming from the entry of that certain nationality to that country. Okay, for example, ang bilang na binigay ng Department of Labor or DFA is 6,000 sa Iraq. Which is double nun yung numero kasi hindi mo binilang yung mga Sa Iran, konti lang ang bilang. Opo, karamihan naman doon mga spouses ng mga Iranian national. So yung sa Iraq po kasi, lalo-lalo na sa province of Erbil, Kurdistan, hindi naman po tayo tumigil ng deployment dyan eh. Meron po mga legal employment contract and deployment dyan, which is processed through POEA. Yun yung number. Pero paano yung mga undocumented na lumipad ng Dubai, lumipad ng Oman, lumipad po ng UAE, tapos they go to Erbil, to Kurdistan kasi mas maraming trabaho at maganda ang sahod. So ito po yung hindi nabibilang natin, yung mga undocumented workers natin. Ang focus na ngayon ng gobyerno natin ay evacuation, nasa evacuation mode, pero wala pang plan of action na nilalatag. Pero sabi mo, may karanasan naman na ang gobyerno natin. Supposedly po, Ms. ARLYN, meron na tayo dapat, veterano na tayo dyan. Kasi kumbaga parang i-turn on mo na lang yung green light. Pero we never had a concrete evacuation. We don't even have the exact and factual data and numbers of our OFW. Kung nasaan sila? Nasa batas po yan. Under Republic Act 122 na dapat meron tayong shared government information system for migrations. Ang alam lang natin, yung data ng documented workers na lumabas. Pero wala po talaga tayong actual data kung nasaan sila. Kasi nga, 25 years ago, nasa batas na yan, pinondohan na yan. Pero hanggang ngayon po, tanongin nyo, in every committee hearing, lagi natin tinatanong yan sa Kongreso, ano na nangyari sa Shared Government Information System? Ngayon may DICT na tayo. Wala pa rin, hindi pa rin na-establish. The reason why, pagka nagtanong ka ng numero sa OWA, ibang number. Sa POEA, ibang number. DFA, ibang number. Iba rin ang datos. Iba-iba. So, hindi natin alam kung paano tayo magsisimula underground. So, kung ganun po. What can Congress do at this point in terms of legislation, in terms of an act of Congress at this crisis involving 2 million Filipinos?
Because of emergency situation ngayon, the Congress can actually, what Congress can do is to prepare for additional, kasi yan naman po talaga ang Additional funds. additional fund. Yan naman po talaga ang mandato ng Kongreso, di ba? Power of the purse, na kung kinakailangan mag-legislate ng supplemental emergency fund or pwede bang gamitin yung mga presidential fund para dito, di ba, maglaan ng possible evacuation natin. Pero based on previous experience din po, hindi naman lahat ng Pilipino kahit magdeklara ka ng ano dyan ng tinatawag na forced evacuation or alert level 4, sasakayan sa eroplano o barko ng Pilipinas para umuwi. Kasi ang iniisip niyan, lalo na kung nandun ka, actual on the ground, hindi mo naman nararamdaman yung gera, di ba? Napapanood mo lang sa TV. Okay pa ako. Ngayon sa social media, nakakatakot nga lang kasi maraming fake news na lumalabas. Pero ang problema, ang iniisip ka ganyan, teka muna, pag uwi ko sa Pilipinas, meron bang nakahandang trabaho sa akin? Yung sinasabi na ayuda or mga At saka, financial pag in terms of assistance. crisis and emergency situation, marami na silang naranasan, like in the case of Lebanon in the past. Opo. Diba nagkaroon ng massive umuwi. Pagbalik sa Pilipinas nga. Exactly. Walang trabaho, di ba? Kaya nga po yung... So, ayaw maulit. Noong 2016, matagal na po nating nag-rally pa nga tayo sa past administration na tulungan yung mga stranded workers natin na nawalan ng trabaho ng Bin Laden, Saudi OJ, di ba? Napauwi natin yan ng 2016. Alam niyo, masama pa nga ang loob ng mga umuwi. Kasi nga natulungan silang umuwi. Kasi daw doon, kahit pa paano, hindi man pinapasahod sila ng kumpanya, nakaka-discarte sila. Meron silang napapagkakitaan. Dito, talagang wala silang... tayong successful story na masasabi na nakauwi, umayos ang buhay, natulungan ulit ng From those gobyerno natin. stranded, from those stranded na nawalan ng trabaho na repatriate natin, wala. Kasi hanggang ngayon naman nagrarally pa sila. Just kailan lang, before December, bago magpasko, nagrally yung grupo nila sa Mindiola na hanggang ngayon hindi pa nila nakukuha yung end of service nila, yung mga settlement nila. Samantalang nanalo na tayo sa kaso. Sinabi ko kanina, what we lack is a plan of action. Si Senator Richard Gordon is proposing to convene the National Security Council. Is that necessary? I think it is necessary kasi first of all, hindi natin alam kung i-consider ba tayo ng Iran na alay tayo ng US, di ba? Although karamihan ng Although nagsalita na ang Malacanang, through Secretary Salvador Panelo, na sa kasong ito, President Duterte would ally himself with the United States sa crisis na to. Tama po, kasi mas marami rin din po tayong mga kababayang Pilipino na nagtatrabaho din na kaayado rin ng Amerika. So, in terms of that statement of the President, I really support it. Kasi nga, pero yung if we convene the National Security Council, yes, pero siguro sa plan of action on how we're going to Implement the evacuation. The evacuation. Kasi we should take it from our experience from Libya, Syria, tapos yung nangyari po sa Iraq dati, di ba? Siguro ang tanong muna ron, kung hindi man forced evacuation ang gagawin natin, gusto ba nilang magpa-evacuate, di ba? Definitely, karamihan dyan, 80% up to 90% ayaw po niyan. Less otherwise talagang yung lugar nila binobomba. Ang isa pong kinakabahala natin dito, okay din, hindi ko naman sinasabing mas okay yung mga skilled workers. Of course, the company will protect them, especially if it is a multinational company, Lalo na't kailangan foreign sila. national-owned refinery. Kasi ang main concern muna nila, siyempre yung mga Amerikano, mga British, kasama na rin po yung mga Pilipino. Pero ang nakakatakot, we have hundreds of thousands of domestic workers na individually mga nasa bahay-bahay ng mga Arab national. We have several cases in Syria na iniwan yung katulong sa bahay kasi wag kang alis yan, bantayan mo yan, dito lang kami. Yung pala, nag-ano na rin, di ba? Nag-exile na rin yung mga Syrian national na iniwan yung ating mga kababayan. So, ang panawagan ko nga po, since na meron tayong emergency crisis team headed by former ambassador who handled also the special envoy, Roy Simanto. He's really an expert that kasi noong 2003. Tsaka meron na siyang background, meron siyang, Yes, kumaga,
integrity in terms of that crisis. Yeah. Kaya nga po, ang recommendation din is yung priority muna. Ano ba yung dapat nating unahin? So, Para hindi naman tayo ma-overwhelm. what would you recommend? Una-una Bagay ba po- yung salita rito na, teka muna, kalma muna tayo, kalmado. Pwede ba yon? O we have to act at once? Pero kahit po sabihin natin kalma muna tayo, dapat talagang double time tayo sa planning. Double time is the word. Oh. Tapos i-involve natin ang lalong-lalo na ang private sector. Not only the government. The government cannot actually do this alone. Kasi malaki rin po ang parte ng private sector, lalong-lalo na yung mga recruitment agency na nag-deploy ng mga workers na yun because they have the data. Silang may record. Sila may record eh. Kung saan mo kukontakin yan, kung nasa yan, sino ang mga local recruitment agency yan. Magkaroon tayo ng inventory. Ilan ang nasa province of Irbil, ilan yung nasa Kurdistan. Kasi at the moment po kasi, yun muna yung siyempre yung pupuntiryahin, di ba? At isa pa, what is the nearest safe place para i-evacuate sila? So meron na rin po tayo on the ground, especially in the province of Irbil in Iraq, na meron na rin tayong mga tao dyan na kumukuha po ng data, nagpe-prepare na rin. Kasi ang problema po, kahit naman may gera we still have to pass through a normal immigration process. Hindi naman makakalabas ang isang foreigner o Pilipino kung wala kang exit clearance. Wala na kayo sa Kongreso ngayon, but what can you do in this crisis? Yung as OFW, what can you contribute dito sa sinasabi niyo, we have to act immediately and with promptness? Ako po, we are taking this, yung hugot namin kasi based on actual experience. Napagdaanan nyo na, 11 years po tayo, ilang evacuations na rin ang na-involve tayo. Kaya nga, the moment na pumutok po yung Iran, tumawag po kaagad tayo. Naglabas tayo ng statement na i-convene na natin yung emergency crisis. Hindi dahil sa nag-overreact tayo. Pero the war itself is the impact of the or the magnitude nung magiging problema niyan economically, loss of jobs, tapos yung mga experiences natin and nightmares natin sa pag-evacuate. Human exodus. Sa ngayon nga po, kung titingnan natin ang data, saan kakutak ang undocumented na nasa mga shelters natin, di ba? Paano nakakaalis? Kasi yun din ang dapat natin bantayan. Ano mangyayari doon sa naapektuhan na 10,000 to 15,000 na worker na supposedly paalis na sila itong linggo na to? Bigla pong nagkaroon ng deployment ban sa Kuwait because of General na Villabende, di ba? So, ang sa atin lang ay hindi lamang yung preparedness of evacuation. Kasi tao yan eh. May mga pamilyang magugutom yan. Definitely, hindi sasakay yan. Hanapan niyo muna ako or dito muna ako kasi hindi naman kami ginigera. Ang problema ko lang, hindi naman problema, kumbaga, parang because of the immediate concern ngayon sa Iran and Iraq, baka makalimutan si General Lee. Yung kanyang pangailangan, yung kailangang justice na ibigay para sa kanya, baka biglang makaligtaan, maitsapera. Alam niyo, maganda po yung yung analysis niyo at yung tanong niyo. Tignan niyo, di ba, nag-impose tayo ng ban. Tapos, nauna yung imposition ng ban bago lumala yung crisis sa Iran. So, mababawasan. And DOLE, OWA, and POEA, they were already thinking and talking to the recruitment agency and organization na yung mga na-stranded nyo sa Kuwait, ilipat nyo na muna ng, for example, ng Saudi Arabia, ng Bahrain, ng ano. Pero ang problema, pag tinransfer mo, dineploy mo yun, dagdag pa yun sa isang problema pa natin pagka nagkaroon tayo ng mass evacuation. So definitely, maglilimit ka na rin ng deployment mo. Ano ang alternatibo? Kasi most of those domestic workers na naproseso na parang nababagay sila or akma sila sa Middle East country because majority of them are Muslims, di ba? Coming from Mindanao, yung mga like domestic si workers. Like si taga Cotabato siya. Yes. Diba? So, dapat talaga, hindi tayo, ang naging problema kasi natin, ARLYN, naging commercial in quantity na yung deployment natin. Hindi na rin iniisip ng mga recruitment agency na dapat job ready yan. Dapat talagang alam nila yung trabaho nila. Pero may mga na-rescue tayo, they didn't even know how to read and write. So, kaya sila naaabuso. Kasi nga, padala lang tayo ng padala. Ano ang ginagawa ng TESDA? Ang laki ng pondo ng TESDA para sana i-upgrade man lang sila, yung i-uplift yung kanilang skill. Hindi niya ako bibigyan ng problema na hindi ko kakayanin.
Yun, galing daw sa Office of the President. Sabi ko kay Sir Bong, sorry po. Pero talaga, ang tingin ko talaga sa mga politiko dati, mangangako lang. Tapos after nun, wala lang. Pero simula nung nakilala ko po kayo, nagbago talaga totally. Isipin mo, isang senator, di ba? Tapos isang tumutulong sa mga tao. Kamusta na daw ako? Tapos okay lang po ako. Sabi ko po, Thank you po, Sir Bong, sa binibigay niyo po na happiness kay John Paul, saka sa lahat-lahat po ng tulong niyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi pa rin po namin siguro alam kung saan po kukuha ng pagpagamot sa kanya. Sir Bong, sana po marami pa tayong tao na matulungan at mga bata. Panoorin ang mga kwento ng mga tinutulungan at natulungan na ng mga malasakit centers sa buong Pilipinas sa programang Go Malasakit tuwing Huwebes alas 6 hanggang alas 7 ng gabi dito sa Inquirer 990 Television at sa Facebook Live ng Inquirer.net. Go Malasakit. I suppose that there are so many, it's a multiracial yung yan dyan eh. Workers and all, Arabs of different persuasion, both in Sunni, Shiite, and you have the workers and you have the Americans there stationed. I hope that they would do everything to assure the safety, that no Filipino gets hurt. The President has already dispatched Secretary Roy Simatu. Is leaving this week to attend to the needs of the OFWs, the 7,000 estimated number of Filipinos in Iran and Iraq. Sa tingin nyo, tama and immediate yung tama yung ginawa kaagad ng presidente to implement forced evacuation? Yes, very timely. Hindi na naghintay si presidente for it to escalate further. Inunahan na yung sitwasyon kasi papunta na nga doon. And it's very timely. And the first one thing siguro, sana kung may idadagdag tayo, yung preparation ng pagbalik nila. Dahil ikaw na nagsabi, 7,000 ngayon. So pagbalik nun ng 7,000, kung 7,000 nga ang babalik ulit sa Pilipinas. Kung gusto nila bumalik. Kung gusto nila bumalik, ano pagkahanda na suporta na maibibigay natin dahil 7,000 pa rin yun. Doon tayo laging nagkukulang Yes. at nagkakamali. At ano sa tingin niyo yung programang pwedeng iambag ng Kongreso as a whole para matugunan ang pangangailangan ng mga magbabalik na OFWs? Again, immediate. The families here. Siyempre, maraming umaasa dun sa 7,000, so yung multiplying effect niyan. It's not just about 7,000. Even if 5,000 lang ang bumalik, multiply mo ng ilan yan. Kasi may kids, may anak yan, may asawa, may kamag-anak na umaasa dyan. So yung multiplying effect. And going back to your question, maybe the Congress can, I think we might have a special session by next week. Maybe pwedeng mag-set ng special funding para sa support of these families na madi-displace because of the current situation in Iraq and Iran. Ang nangyari dito, inactivate ulit yung ni Simato, yung function ng office niya. Pero may nagsabi na dapat hindi yun kumaga parang hindi natulog. Dapat continuous lang ang existence nun. Kumbaga yung hindi dapat nag-react lamang because of the current crisis. Honestly, how can you react? Biglaan din tong situation eh. I think we also... Even Iran did not see this coming, di ba? Yes. And Bigla lang to eh. And I think we have to be thankful with the immediate action of the President. Hindi yun after the fact na nagkakagulo na talaga,
Tapos magtatanong tayo, ano bang ginagawa ng gobyerno, bakit wala pang aksyon. At least this time, inunahan na. Kasi parating na yung bagyo eh. Tama na yung timing. Nandiyan na yung bagyo. Nandiyan na. Actually, nandiyan na. So even I was hearing reports also today na mga airlines, nagkakaproblema na Middle Eastern Airlines na parang somehow may konting gulo na na pinupuntahan yata ng mga airports. So, medyo nakakabahala na rin. We're talking of OFWs in Iran and Iraq. Pero kung titignan mo, ang gulo, hindi lang sa mga bansang yun, kundi sa kabuuan sa Middle East na, sa gitang silangan. Are we ready for an additional number of Filipinos being taken away from their jobs because of the crisis in the Middle East? I don't think we are ready. Because no one can be ready because of the sheer number also. And aminin man natin na hindi, talagang umaasa rin ng bansa natin sa mga OFWs na to. Kaya nga tinatawag natin bagong bayani. But having said that, we still have to prepare kung ano magagawa ng gobyerno, national government natin, and also for both Chamber of Congress to do what is para makatulong sa mga tao na to na nangangailangan na talaga ng tulong. Weeks before this crisis in Iran and Iraq, meron tayong OFW na pinagtutuunan ng pansin, si Jeneline, Kuwait. Oo, sa Kuwait. Nalimutan ba natin yun because of this? Kami hindi. Ako mismo personally hindi. Meron nga akong isasubmit na bill by next week with what happening to Jeneline. Kasi ang sarili kong pananaw, because before this, I was private person. This is my first time in Congress. And ang nakita ko kasi, like, sa mga places na may malapit sa conflict, and medyo may problematic minsan, like Kuwait, with regard to employers, I was asking, meron bang mga halfway houses? Ang alam ko, mga halfway houses are being served only, the way I understand it, are only served for places na may conflict, may gera. That's where these halfway houses are being used. Sa akin naman, ba't hindi na lang, alam mo naman, minsan may mga problema na, may mga red flags naman eh, na i-activate parati yung mga halfway houses. In fact, yung kaso ni Jeneline, parang repetition ng nangyari in the past. Kasi parang, if you were in, malungkot yung nangyari kay Jeneline eh. Kasi as early as September, humihingi na siya ng tulong eh. Walang pumapansin sa kanya eh. Bakit walang pumansin? Exactly. Sa tingin mo saan ang problema? Walang malasakit. Walang urgency. Parang okay lang. Nag-file ng complaint, siguro ang feeling i-file. Again, kung meron na dapat mechanism, may SOP. Or sabi mo walang malasakit, or baka parang tinanggap na nila na wala silang magagawa. Walang urgency eh. Kasi pag ginawa natin, kamag-anak kaya niyo yun nandun. Hindi mo magmamadali yun. Baka nakatawag na ng 24 calls and within 24 hours, nagmamadali. Tulungan mo kamag-anak ko yan. Sino may accountability rito? Yung labor attaché doon. Yung OWA doon. Kasi may budget ang OWA eh. Saka meron naman mga EOs, may mga batas, may mga documents na, may mga napirmahan na before on what to do in situations like this. Like, I think one of the rules of engagement is may regular monitoring ang recruitment agency. Anong ginawa ng recruitment agency? Pinabayaan eh. Siguro ang feeling ng recruitment agency, bayad na kami sa commission eh. You know, sometimes you have to understand what an OFW goes through. Just like pag pinanood nyo yung movie na Hello, Love, Goodbye, which I did. Mas mararamdaman mo yung pakiramdam ng OFW eh. Hindi naman minsan nila choice yung magtrabaho dun eh. Sabi nga dun sa movie, ang mayaman may choice, ang mahirap walang choice. In their case, they're there because of a need that they need to answer. With the case of Jeneline, sana kung may halfway house, hinila muna siya from the employer and explain to the employer na may budget naman for a halfway house. Hinila muna siya, ligay muna sa halfway house and explain to the employer, we're only investigating, give us 10 days to sort this out and we'll come out with a report and we'll get back to you. Now, pag wala naman yung allegations ni Jeneline to the employer, wala naman basis, di mag-usap ulit. Kung meron, syempre, i-pull out
Bigyan si Jeneline ng choice, either find her a new employer or send her back to the Philippines first. Mahirap eh. Nangyari na yung nangyari kay Janlyn, di ba? Sabi natin, hindi natin siya nalilimutan. Ang probinsyano, hindi siya nalilimutan. Pero yung now, yung immediate, anong ginagawa for the family of Janlyn? Isa pa yan. That's why I think the government should immediately take action in taking care of the family of Jeneline. Hindi yung pansandalian lang. May future. Kasi kawawa talaga. Napabayaan siya eh. What I was telling you a while ago, what I'm trying to explain is parang, if you're on the side of an OFW, mahirap din mag-complain. Kasi pag nag-complain ka about your employer, sa tingin mo, the employer will still treat you the same every day? Babawi at babawi yan. They'll give your life a living hell. That's why I was saying, kung may halfway house sana ma-pull out muna in the meantime. Para, ano yan eh, parang may conflict na eh. Palamig muna. While we're investigating on the allegations of Miss Jeneline, hiwalay muna. Medyo mabawasan ng ano ngayon. Tension. Ang problema in terms of sending OFW to Kuwait because again, a reaction to what happened to Jeneline. Yes. Pero in the whole scenario, makakatulong sa pagbabawas ng problema, sa pagbabalik dito because of the tension in the Middle East, di ba? Pero ang tanong dito is, how ready are we to a real mass evacuation? We've done it in the past, pero ito parang ibang klase. I don't think a country like ours will be ready for such a thing. Kasi nga biglaan. Pero hindi yun excuse. Dahil alam naman natin kung gaano kadami OFW natin sa abroad eh. Isa yung the Middle East. Baga kailangan meron na talaga tayong sort of a Bible. If this thing happened, this is what we do. May steps na. SOP. SOP. Meron ba tayo? Hindi ko ni alam. Nagtatanong din ako. Kasi dapat meron na eh. Ikaw na ho nagsabi na paulit-ulit lang, di ba? Nung nagkagera ng Iraq, ilan na pauwi dito. Nung nagka-problema long time ago with Kuwait, ano ba ginawa natin? Nung nagkakaproblema tayo sa Libya, ano ba ginawa natin? So, sa dalas na nangyayari din naman, sana may SOP na. Do we have that? I'm also asking the questions, just like you. Ito ay away ng Estados Unidos at ng Iran na nai-involve ang maraming bansa, especially in the Middle East. Kailangan ba na ang pamahalaan ng Pilipinas ay manindigan at magsagawa rin ng kanyang sariling stand on this issue? I don't think so. Away ng ibang bansa yan eh. But I think we should also be ready to help in terms of... Which side? Humanitarian. Humanitarian. Tulong. Pwede tayong tumulong sa Iraq. Pwede tayong tumulong sa Iran. Humanitarian side. Dahil hindi tayo pwede mag-take ng sides dahil maipit ang mga OFW natin dun eh. Kawawa naman sila. Dahil directly involved din naman tayo because of the thousands of workers that we were sending there, who are still there. Silang naipit in the end of it. Pag naghanap tayo ng kakampihan, baka sila naman yung maipit. So we cannot. We cannot. Yung uwi dito, halimbawa, 5,000 of them, of the 7,000, makabalik dito, or even lesser than 5,000. Sabi mo, nagkukulang tayo sa tulong. Pero in reality, meron ba talagang tulong na naghihintay? Actually, if there's one thing I've learned with my short stint sa government, I've been here for 6 months, meron eh. May budget eh. May funding, may budget, may mga institutions in place, like Secretary Bello is very supportive of those projects. DTI, so pwede naman sila i-train, bigyan ng hanap buhay for long term, not short term, long term. And it's just a matter of putting everything in place. Dahil meron naman talagang funding. Aayusin lang. Yung ang probinsyano is a party list group that also represents the interests of the OFWs. Yes. What have you learned and done so far in the last 6 months? Lalo na ngayon may crisis involving an OFW in Kuwait and OFWs in Iran and Iraq. Actually, even with this crisis happening,
I've already started the program. As a matter of fact, if you can check our social media, Rep. Ronnie Ong, may mga we started in Hong Kong, may mga natulungan na kaming OFW doon. How? We're more of helping the families here. Trying to help them by giving them scholarships, training them, eventually kung pwedeng turuan sila para magkaroon ng sarili nilang mga negosyo, para long term. Kasi the OFW can work there for thousands of years and their life will still be the same. You have to look forward, malayong tingin na i-train mo yung mga pamilya dito. Yung pamilya dito ang tulungan mo para hindi na kailangan ni ate, ni kuya, ni tita magtrabaho abroad kasi okay na sila dito eh. That's what we've been trying to do. As a matter of fact, may pinauwi nga kaming 2 OFW. I know the number is small because start lang naman. From Hong Kong. Kaya sa akin, 2, basta natulungan. May pinauwi kaming noong Christmas without the family knowing, surprise. And sobrang ganda ng feedback. Ang daming naging masaya. Siyempre, sana all. Pero we're working. We'll see what we can do further and para makatulong. Again, this crisis, nangangailangan ito ng tulong ng lahat. Ano na ang naiambag nyo? Again, we're filing bills, but I know ang realidad sa Kongreso, ang tagal maging batas ang bill. In our own way, we're being helping giving projects to the families of OFWs. Actually, nakakatabangan ng puso dahil sila mismo nagkasabi na ngayon lang daw nila na-experience yan with our office na may tumutulong sa kanila. And with other projects, kami rin tumutulong din tayo sa senior citizens. Meron yung time project for senior citizens. Nagbigay tayo ng trabaho for senior citizens sa airport, sa NBI, UP, PUP, palit sa province. Ginagamit po natin yon in office natin para makapagbigay ng trabaho sa mga senior citizens. Eventually, meeting na kami, magkaroon din kami ng projects, magbigay ng trabaho for working students. We believe in work kasi, not dole-outs. Kasi iba yung taong may trabaho. Para lagi nga namin sinasabi, like the ones who were helping the senior citizens, they were saying that the government has been concentrating so much on giving discounts. May iba nga nagbibigay pa ng libreng sine, free parking. Pero yung discounts na binibigay mo, anin mo yun kung wala kang pambayad sa restaurant or sa establishmento. Mas importante may trabaho. Even though we have the anti-discrimination law, it doesn't work. At the end of the day, yung private companies pa rin namimili kung anong klaseng tao gusto nila i-hire. And they can always choose. Ang mga RY critical in monitoring the situation in the cities. Yes. The government has already acted with purposely and with urgency. Nagkakaisa tayo sa pagsasabi ng tama yon at maganda yon. Pero yung in the long run, doon tayong lumalaylay doon sa sustainability. I think... Although this emergency, di ba? Hindi natin dito, kumbaga parang walang template ng action dito. Although meron kang pwedeng sundin, di ba? Sinasabi mo kanina SOP. I think there should be a template by now. By now. Kung wala man, nakakalungkot. And I believe this president has the political will. Pag nalaman niya na, pag nakita niya wala nga mga template or wala pang sinusundan, gagawan din niya yan. Dahil nakakalungkot kung wala pa rin template. Dahil may SOP niyan pang ilang beses na natin nagawa yan Hanggang ngayon wala pa ba? Lagi na lang kakatok tayo sa pinto, nagmamadali, magkakaroon ng special session. Tapos, yan na naman. Mahihirapan na naman yung mga kababayan natin hanggang ngayon ba? And besides, lagi natin silang tinatawag na bagong bayani. Pero wala naman tayong ginagawa para sa kanila. Pagod na bayani. Pagod na Congressman, maraming pong salamat. Thank you for your time. And I will hold your word na sinabi mong hindi mo kakalimutan si Jeneline. No, we will not. Nangyari sa akin. Definitely. Thank you. Thank you so much. Thank you.